Hi, how are you all doing? I get the full song now and I hope you all like it. Thank you. Naulbit adawi tisimang bay kanya si katay inagaw na ganya dayo dito'y dinak dabayak a panawe nga nagiktura dalindukin sa ti sinagaba bayak kaawan mo awan batik dahi tuya binubos ko't oras aniglinis iti ara barbareng tunak asikatay malipatag ngeno naglabese sika manintay awaga nakas ang biyak ko tintit mo kalak-ama sa gustuin payeng nga uray no baka saya di mo pinanuno inubos ko nga ayak nilaksidnak dito puso intanim nag-akas liniba. Kuya Leo, come join me. Hello mga kabayan, ito na po yung pinakaabangan ninyong request. Ang yaman at Adonai kada kayo kada request niya. Bayak kaawan mo, awan patik daytoy biyak binubos ko't oras aniglenes iti ara barbareng kunak asikatay malipatag ngeno naglabese sika manintay awaga nakas ang biyak ko tintit mo kalak-ama sa gustuin payeng nga uray no baka saya di mo pinanuno inubos ko nga ayak nilaksidnak dito puso intanim nag-akas liniba nakas ang biyak ko tintit mo kalak-ama ta gustuin payeng nga uray no baka saya di mo pinanuno inubos ko nga ayak nilaksidnak dito puso intanim nag-akas liniba di mo pinanuno inubos ko nga ayak nilaksidnak dito puso intanim nag-akas liniba. Maraming salamat po. Thank you all for listening. And thanks to my mentor, Kuya Bill. Kuya, Thank thank you you so much. Thank you.